Nagkuha tagkuan. Kawayan. Balik aga ni. Importante ani. Ana poy magian. Oh. Okay. Mani makaswitik ko. Mani sakripisyo. Atong gisudlan. Oh. Pero nindot din yun. Yung mga street ng kawayan. Oops. Kailang taon mo doon mga. Alam mo kaswitik. Niyata karon din eh. Dili basta-basta niya itong mission na eh. Oops. Tan-tan-tan. Magkaaga eh. Tapos tagbutan. Nakuha tagbutan. Kawayan. Napatay eh. Sa bantayan na eh. Kung naabay mga nakinig o alas niya ito ang bantayan na eh. Balik niya agad eh. Importante yan eh. Anak ko'y magian. Oh. Mani makaswitik ko. Mani sakripisyo. Atong gisudlan. Oh. Pero nindot din yun. Yung mga street ng kawayan eh. Oops. Kailang taon mo doon mga santik. Yung santik baka ito bitong tawag sa mga tawag sa mga pwede siya tawag sa mga bigas na suke mamaslok lagi sura yun makasitik. Oops. Huwag na gitas piligro din eh. Piligrong area. Talog po yung kayo. Oops. Tahan na lang eh. Gahago, matagtagtag ito, subos. Ano man eh, dire? Pupunta dire. Ay, mga good. Ipot po ni. Gamit po niyo, dekorasyon. Oops. Area ada kan igunggoy. So na yung mga good rin pwede. Nakaliki. Tira ta. Shit. Good ba? Punuan yun. Handog dari mo area kaya nalang mga halas ba? Pero kaya lang wala mo halas ani.
unggoy dre. Oops. Dirita putol. Ano to ni? Okay, hi. Kali unggoy diri area ha. Pero wala si unggoy kay. Naman sa pa. Alam mo kaswitik. Niyata karon din eh. Dili basta-basta niya permission ani. Oops. Tantan. Taas ni. Tas nagputan. Kuha tagkuan. Kawayan. Patay eh. Atong sa bantayan ani kung naabay mga kapilig o alas niya to ang bantayan ani importante ani anak ko'y ayan oh ano makaswitik ng may sakripisyo atong isudlan pero nindot din yun yung mga street kawayan din. Oops. Kailangan taon mo doon mga santik may santik baka ito bitang tawag sa nga mga what? Tawag sa nga mga pwede na siya tawag sa nga mga ligas na suke mamaak manuslok lagi sura yun makasitik. Oops. Oops. Huwag na gitas peligro din eh. Peligrong area. Talog po yung kayo. Tahan na lang ni. Gago, magtagtagta dito, subos. Ano mo na dire? Pupunta dire. Ay, mga good. Gamit pa niyo, dekorasyon. Oops.
area ka daghan ni unggoy. So na mga buod. Baka yung haligi. Tira ta. Shit. Pagbuod ba? Punuan yun. Handog dari mo area kay nalay manghalas ba. Ilang awali mo halas ani. Bugnaw mo ning area dire. Oops. Direta putol. Matani. Okay, hi. Unggoy dari area ha. Pero wala unggoy kay naman ta sa pa. Alam mo kaswitik. Niyata karon din eh. Dili basta-basta niya tumisyon ani. Oops. Tantanta. Ini. Tas tagputan. Kuha tagpuan. Kawayan. Ang patay eh. Itong sa bantayan ani kung naabay mga kapiling o alas niya to ang bantayan ani balik ani importante ani anak ko'y ayan ano makaswitik yung ano sakripisyo atong isudlan pero nindot din yun yung mga street kawayan yun ilang taon mo doon mga santik baka ito bitang tawag sa mga tawag sa mga pwede na siya tawag sa mga ligas na suke mamaak manuslok lagi sigura yun mga kasaitik oops huwag na gitas peligro din eh peligrong area
na lang ni. Gago, matagtagtag ito, subos. Ano man dire? Ito sa dali. Ay, mga good. Ito ni. Gamit ko niyo, dekorasyon. Oops. Iriya ka kan unggoy. So na ni mga good diri pwede. Baka kahaligi. Tira ta. Shit. Pagbuod ba? Punuan yun. Handog dari mga iriya kaya nalang mga halas ba? Ilang awalin mo halas ani. Tigid. Bugna mo ng area dari. Oops. Dirita putol. At ni. Nagahay. Unggoy dari iriya ha. Pero wala ang unggoy kay. Naman ta sa pa. Alam mo kaswitik. Niyata karon din he. Dili basta-basta niya permission ani. Oops. Kanta. Taag yan eh. Tas kagbutan. Kuha tagkuan. Kawayan. Ang patay eh. Ito sa bantayan na ni kung naabay sa piling o alas niya ito ang bantayan na ni balik ang yan importante yan anak ko'y magyan hindi makaswitik yung muna sakripisyo itong isudlan pero nindot din nyo yung mga street kawayan yun kailang itaon
Kailan taon mo doon mga santik. Yung santik baka ito bitang tawag sa mga what? Tawag sa mga apigin siya. Tawag sa mga bigas na. Suki mga manuslok lagi. Ismura yun mga sitik. Oops. Oops. Huwag na gitas peligro niya. Peligrong area. Hello po yung kayo. Oops. Oh, lahat na lang ni. Kago, magtagtagtag dito, subos. Ano man dire? Punta dire. Ay, mga good. Ito ni. Gamit ko niyo, dekorasyon. Oops. Area ada kan ikunggoy. So na ni mga good. Baka ano? Kamaligi. Tira ta. Shit. Pagkaguod ba? Punuan yun. Handog dari mga area kaya nalang mga halas ba? Ilang awal yung halas ani. Patikit. Buklang mo ng area dari. Oops. Dirita putol. Ano ni? Okay, hi. Kan ikunggoy dari area. Pero wala ikunggoy kay. Kuan. Naman ta sa pa. Alam mo kaswitik. Niyata karon din eh. Dili basta-basta niya itong mission ano eh. Oops. Kanta. Taas yan eh. Tapos tagputan. Kuha tagpuan. Kawayan. Patay eh. Ang itong sa bantayan ano eh.
niya to ang bantayan ani. Balik ni ate ani. Importante ani. Anak ko ayan. Oh. Ano makaswitig ng Ano sakripisyo. Itong isudlan. Oh. Pero nindot din yun. Yung mga street kawayan din. Oops. Ilang taon mo doon mga santik. Yung santik baka ito itong tawag sa mga tawag sa mga abidin siya. Tawag sa mga bigas na suki mga slok lagi. Sura yun makasitik. Oops. Oh. Huwag nagitas peligro din eh. Peligrong area. Dalog po juga yun. Oops. Oh, na lang ni. Gago, matagtagtag ito, subos. Kamu na dire. Pupunta dire. Ay, mga good. Pupunta ni. Gamit pa niyo, dekorasyon. Oops. Area ada kan igunggoy. So na yung mga good area. Baka kahaligi. Tira ta. Shit. Kabuod ba? Punuan yun. Handog dari mga area kaya nalang mga halas ba? Ilan na wala mga halas ani. Mukbang mo ng area dari. Oops. Direta pukol. Ano ni? Dari area. Pero wala yung kay naman sa ba.
Alam mo kasi witik. Niyata karon din eh. Dili basta-basta niya permission ani. Oops. Tantan. Naago. Tas kagutan. Kuha tagkuan. Kawayan. Sakay. Ang sa bantayan ani kung naabay mga kapinig o alas niya to ang bantayan ani importante ani anak ko'y magyan oh mali makaswitig ko mali sakripisyo atong gisudlan oh pero nindot din yun yung mga street kawayan yun ilang taon mo doon mga santik may santik baka ito bitong tawag sa mga tawag sa mga pwede rin siya tawag sa mga bigas na suki mama manuslok lagi sura yun mga kasitik oops oops huwag na gitas piligro niya piligrong area nalog ko nyo kayo lahat na lang ni kahago matagtagtag ito subos ano man nire subos na dali ay mga good gamit ko niyo dekorasyon oops area ada kan igunggoy so na mga guud dari pwede baka haligi tira ta shit guud ba punuan yun handog dari mga area kaya nalang mga halas ba lang wala halas ani bugna mo ng area dire oops kirita pupol ano to ni okay hi
kani munggoy diri area ha. Pero wala si munggoy kay naman ta sa pa. Mga kapiling o alas. Ano ito ang bantayan ani. Importante ani. Anak ko'y magyan. Oh. Ano makaswitik yung ano sakripisyo. Itong isudlan. Oh. Pero nindot din yun. Yung mga street mga kawayan yun. Oops. Kailan taon mo doon mga santik. Yung santik baka ito bitong tawag sa mga tawag sa mga pwede na siya. Tawag sa mga ligas na. Suki mga manuslop lagi. Sura yun mga kasitik. Oops. Oops. Huwag na kita sa peligro din eh. Peligro area. Talog pa yung kayo. Oops. Oh, lahat na lang ni. Gago, magtagtag dito, subos. Ano man na dire? Punta dire. Ay, mga good. Opo ni. Gamit ko niyo, dekorasyon. Oops. Area ada kan ibunggoy. So na ni mga kudri bilin. Baka haligi. Tira ta. Shit. Pagbuod ba? Punuan yun. Andog dari mo area kaya nalang mga halas ba? Kaya lang wala mo halas ani. Tikid. Buka na ng area dari. Oops. Irita pukol. Mata ni. Okay, hi.
area ha. Pero wala tuloy kay kuwan. Naman ta sa saba. Alam mo kaswitik. Niyata karon din eh. Dili basta-basta niya permission ani. Oops. Tantan. Taas yan eh. Tas sagbutan. Kuha tagkuan. Kawayan. Patay eh. Ang sa bantayan ani kung naabay mga kapinig o alas niya to ang bantayan ani palabas niya ani importante ani anak ko'y agyan oh hindi makaswitik yung may sakripisyo itong isudlan oh pero nindot din yun yung mga street kawayan yun kailang taon mo doon mga santik yung santik baka ito bitong tawag sa mga tawag sa mga pwede na siya tawag sa mga bigas na suke manuslok lagi sura yun mga kasitik oops huwag na kita sa piligro din piligrong area lupo juga kayo oops tahan na lang nih kahago magtagtag ito subos ano na dire subos na dire ay mga good pupuni gamit pa niyo dekorasyon oops area ada kan ikunggoy so na ano yung mga good pwede baka kahaligi tira ta shit pagkaguod ba punuan yun handog dari mo area kaya nalang mga halas ba ilang awalin mo doon halas ani ikid bukna mo ng area dari oops irita putol ni okay
tumboy din area ha. Pero wala na tumboy kay. Naman ta sa pa. Alam mo kaswitik. Niyata karon din eh. Dili basta-basta niya itong misyon na eh. Oops. Tantanta. Taas yan eh. Kasi sagputan. Nagkuha tagkuhan. Kawayan. Patay eh. Itong sa bantayan na eh. Kung naabay mga kapinig o alas niya ito ang bantayan ano importante yan eh anak ko'y magyan hindi makaswitik yung sakripisyo atong plan yung mga street kawayan din kailang taon mo doon mga santik baka ito bitong tawag sa mga tawag ka nga mga pwede siya tawag ka nga mga bigas na supi mga manuslok lagi mura yun na kasi oops huwag na gitas piligro din eh piligrong area talog po nyo kayo lahat na lang eh kahago magtagtag ito subos ano man na dire punta dali ay mga good pupo ni gamit pa niyo dekorasyon oops area ada kan igunggoy so na ni mga good area baka mahaligi tira ta shit kaguod ba punuan yun handog dari mo area kaya nalang mga halas ba ilan o alim mo doon halas ani ikid bugna mo ng area dari oops kirita putol ni okay
makaswitik. Niyata karon din eh. Dili basta-basta niya tumisyon eh. Oops. Tantan. Taas yan eh. Tapos tagputan. Nakuha tagpuan. Kawayan. Patay eh. Itong sa bantayan na eh. Kung naabay mga kapinig o alas. Niya ito ang bantayan na eh. Importante yan eh. Anak po yung yan. Oh. Ano makaswitig yung ano sakripisyo. Itong isudlan. Oh. Pero nindot din yun. Yung mga street kawayan din. Oops. Kailang taon mo doon mga santik. Yung santik baka ito bitang tawag sa mga tawag sa mga pwede na siya. Tawag sa mga bigas na. Suki mama manuslok lagi. Sura yun mga kasitik. Oops. Oops. Huwag na gitas peligro din eh. Peligrong area. Talog po yung kayo. Oops. Lahat na lang eh. Kago, matagtagtag ito, subos. Ano na dire? Punta dire. Ay, mga good. Ito ni. Gamit pa niyo, dekorasyon. Oops. Area ada kan igunggoy. So na ni mga good videos. Baka haligi. Tira ta. Shit. Pagbuod ba? Punuan yun. Handog dari mo area kaya nalang mga halas ba? Ilang awalin mo doon halas ani. Ikit. Buka mo ng area dari. Oops. Direta putol. Mata ni. Okay, hi.
mata sa sapa. Alam mo kaswitik. Niyata karon din eh. Dili basta-basta niya permission na eh. Oops. Tantan. Taagin eh. Tapos nagputan. Kuha tagpuan. Kawayan. Patay eh. Itong sa bantayan na eh. Kung naabay mga papinig o alas niya ito ang bantayan ani importante ani anak ko'y ayan oh ano makaswitik yung may sakripisyo atong gisudlan oh pero nindot din yun ng mga street kawayan din kailang taon mo doon mga santik yung santik baka ito bitong tawag sa mga tawag sa mga pwede din siya tawag sa mga ligas na sukin mamuslok lagi sura yun mga kasitik oops huwag nagitas peligro din eh peligrong area lupo nyo kayo oops tahan na lang nih kahago matagtag ito subos ano na dire ito sa dali ay mga good ito ni gamit pa niyo dekorasyon oops area ada kan igunggoy so na na yung mga kukuday baka kakaligi tira ta shit pagkakuod ba punuan yun handog dari yung area kaya nalang mga halas ba kaya lang wala mga halas ani bukang mo ng area dari oops kirita putol ni okay hi
unggoy diri area ha. Pero wala na unggoy kay. Kuan. Naman ta sa pa. Alam mo kaswitik. Niyata karon din eh. Dili basta-basta niya permission ani. Oops. Tantanta. Taas yan eh. Tapos nagputan. Kuha tagpuan. Kawayan. Napatay eh. Ito sa bantayan ani. Kung naabay mga kapilig o alas. Niya to ang bantayan ani. Palagpasan yan ani. Importante ani. Anak ko'y pagyan. Oh. Ano makaswitik yung Ano sakripisyo. Atong isudlan. Oh. Pero nindot din yun. Yung mga street kawayan din. Oops. Kailang taon mo doon mga santik. Yung santik baka ito bitang tawag sa mga tawag sa mga apigin siya. Tawag sa mga bigas na. Suki mama manuslok lagi. Sura yun mga kasitik. Oops. Oops. Huwag na gitas piligro din eh. Piligrong area. Talog pa juga yun. Tahan na lang ni. Kago. Magtagtagta dito. Subos. Ano na dire? Pupunta dire. Ay mga good. Ito ni. Gamit ko niyo. Dekorasyon. Oops. Area ada kan unggoy. So na ni mga unggoy. Baka haligi. Tira ta. Shit. Pagbuod ba? Punuan yun. Handog dari mo area kaya nalang mga halas ba? Ilang awalin mo halas ani. Ikot. Magkang mo ng area dari. Oops. Irita pupol. Ano ni? Okay, hi.
makaswitik. Niyata karon din eh. Dili basta-basta niya permission ani. Oops. Tanta. Taagi ni. Tas tagputan. Buha tagpuan. Kawayan. Asa tayo eh. So sa bantayan na ni kung naabay mga kapinig o alas niya ito ang bantayan na ni importante yan eh anak ko'y pagyan oh ini makaswitik yung ini sakripisyo itong isudlan oh pero nindot din yun yung mga street kawayan din oops kailang taon mo doon mga santik baka ito bitong tawag sa mga pwede rin siya tawag sa mga bigas na suki mga manuslok lagi sura gid mga kasitig oops huwag na gitas peligro din peligrong area lupo nyo kayo lahat na lang ni kahago magkatagtag ito subos ano na dire punta dire ay mga good pupo ni gamit pa niyo dekorasyon oops area ada kan ikunggoy so na ni mga good area baka kawaligi tira ta shit pagkaguod ba punuan yun handog dari yung area kaya nalang mga halas ba lang uling mga halas na ni ikid bukang mo ng area dari oops irita putol ano ni hide
Wala makaswitik. Niyata karon din eh. Dili basta-basta niya itong mission na eh. Oops. Tantanta. Naajan eh. Tapos nagputan. Kuha tagpuan. Kawayan. Patay eh. Ang ito sa bantayan na eh. Kung naabay mga kapinig o alas. Ano ito ang bantayan na eh. Importante yan eh. Uy, ayan. Oh. Hindi makaswitik yung Muna sakripisyo. Itong lisudlan. Oh. Pero nindot din yun. Yung mga street. Kawayan din. Ilang taon mo doon mga santik. Yung santik baka ito bitang tawag sa mga tawag sa mga pwede siya. Tawag sa mga bigas na. Okay, mga manuslok lagi. Sura yun mga kasitik. Oops. Oops. Pag nagitas peligro niya. Peligro area. Lupa juga kayo. Oops. Tahan na lang nih. Ako, matagtag ito, subos. Kamu na dire. Subos na dire. Ang mga good. Pupo ni. Gamit ko niyo, dekorasyon. Oops. Area ada kan igunggoy. So na yung mga good dari video. Makaligi. Tira ta. Shit. Pagkaguod ba? Punuan yun. Andog dari mga area kaya nalang mga halas ba? Ilang awali mga halas ani. Tigid. Buka mo ng area dari. Oops. Irita putol. Ano ni? Okay.
makaswitik. Niyata karon din eh. Dili basta-basta niya tumisyon eh. Oops. Tantan. Saan din eh. Tapos tagputan. Kuha tagpuan. Kawayan. Patay eh. Ito sa bantayan eh. Kung abay mga lapinig o alas. Niya to ang bantayan ano. Importante yan eh. Anak po yung magyan. Hindi makaswitik yung Muna sakripisyo. Itong isudlan. Oh. Pero nindot din yun. Yung mga street ng kawayan din. Oops. Kailang taon mo doon mga santik. Yung santik baka ito bitang tawag sa mga tawag sa mga apidin siya. Tawag sa mga bigas na suki mamaak. Manuslok lagi. Isura yun mga kasitik. Oops. Oops. Huwag nagitas peligro din eh. Peligrong area. Talog po yung kayo. Oops. Lahat na lang eh. Kahago, magtagtag ito, subos. Ano na dire? Pupunta dire. Ay, mga good. Pupunta eh. Gamit ko na yung dekorasyon. Oops. Area ada kan ikunggoy. So na ni mga good dari video. Baka makaligi. Tira ta. Shit. Pagbuod ba? Punuan yun. Handog dari mga area kaya nalang mga halas ba? Kaya lang nawalin mo doon halas ani. Tigid. Bugang mo ng area dari. Oops. Dirita putol. Ano ni? Hi.
din area ha. Pero wala boy kay. Kuan. Naman ta sa pa. Alam mo kaswitik. Niyata karon din eh. Dili basta-basta niya permission ani.